Alright guys, so ngayon pabalik na ako Laguna. You know? Ang galing naman ng Google Map na to ah. Yun guys, galing kami Bicol to Laguna. Yun. At hindi na kami sa gubat. Malapit na rin yung highway. Ha? Tama. Ayun oh. Ayos, sige. Yan. Liko. Okay. I-record ko lang itong mga shortcut na daanan dito sa Camsur para hindi na kayo dumaan sa pinakabayan mismo. Malayo kasi dun eh, papaikot-ikotin ka pa eh. Iba ito guys yung dinaanan ko nung pag-uwi. Ang ganda duman dito guys. Napakalog ng daanan dito. Maluwag din dito ang daanan. May naturo ng Google Maps sa may Camsur, bypass road. May mga bahay-bahay din naman tayong nadadaanan. Kaya medyo safe naman tayo dito. Liliko tayo, ayan. Kikita nyo guys sa Google Map. Ayan, liliko na nga. Ayan. So
yun guys, yung mga ginagawa ditong mga bagong daanan na mapapabilis ang biyahe galing Manila to Bicol o kaya Bicol to Manila. May mga bako gumagawa pa dito. Dito ako sinuggest to ni Google Map. Dito ako pinadaan. So yun, maganda rin at nakita rin natin para may share din natin sa inyo yung mga gustong malaman tong mga bagong ginagawang daanan dito sa Pauwing Bicol, Pauwing probinsya sa Kabikulan. Yun nga lang, paggabi, para sa akin, kung motor ka dito, parang delikado dumaan dito paggabi. Tingnan nyo naman ang bihirang bahay, pero may mga bahay-bahay naman pa isa-isa. Ano? You know, tinitipak yung mga bundok ko. Kita nyo guys, yun. Doon sa unahan, nakita ko Bula Camarines Sur yata to eh. Hindi ko lang alam itong area na to kasi walang naka-indicate dito sa Google Map kung ano bang lugar to. Ha? Oo. Nakita ko na rin to guys sa vlog ni Sep TV. Nung dumaan siya dito ay rough road pa talaga. Ngayon, kung mapapansin nyo, simento na to guys, itong madadaanan nyo ditong bypass road sa may Camsur. Update ko na lang kayo ulit dun mamaya kung saan tayo lulusok. Yan, maraming nakabila dito mga mais yan guys. Ayun guys, talagang mapapabilis tayo dito. Tingnan nyo naman, wala tayong kasabayan. Mga nakakasalubong lang natin, kotse, kaya motor. Pero bihira, tingnan nyo naman, bihira ang makasalubong nating mga sasakyan. Sariwang-sariwa pang kalsada dito eh. Ayun o, ganyan lang ang makakasalubong natin. Ayun, maraming mga residente dito nagbibilad ng mga mais. Express talaga eh, daanan eh. Bahay na naman tayong nadadaanan. Shortcut din talaga, may mga tulay din dadaanan tayo.
Boss, shortcut pa rin to? Oo. So, dito ang labas natin. Ano to? San Fernando? Ang yun. So, yun. Natatandaan ko parang dito tayo tumigil ng bus na, no? Nung nagbus tayo. Ito. Saan tayo kakain? Murang gas dito. Ay, doon na sa unahan, magpagas. Anong pangalan? Pamplona? Pamplona. Ayun guys, nandito na ako sa Timunan Sigsag. Ito yun guys, oh. Dito na siya ngayon. Ayun guys, Lucena na kami. Gabihan kami sa Byahe. Madaming stopover. Yan. Kita nyo guys. Ang ganda. Nakakatakot yung nakasunod na truck. Nakakatakot ang tunog Hanggang dito na lang guys ang aking vlog. Huwag nyo na rin kalimutan i-like, i-share at mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Thank you. Peace. Ride safe.